yung Mamshie tekla! Mataas na naman ang level ng lola niya! Okay, madami tayong gagawin. Samahan niyo ako sa baba at magluluto ako, maglalaba, maglilinis! Eto, pababa na ako ng ibaba. Lagi lang tayo positive. Labas muna ako. Dadalawin ko lang yung aking mga halaman. Tara, labas tayo. Guys, ito na yung mga halaman ko. Malalaki na sila. Sili, kalabasa, kamaris, ampalaya, and everything. Ayan pa sila. Okay? Go, go, go! Malalaki na kayo. Ako na bahala sa inyo. Aking lakad dyan! Ito yung aming lunch. Magtutubo ako ng bangus. Lalagyan ko siya ng kamatis, sibuyas. Then maglalaga ako ng okra. Sabayan ko na rin ng talong. And then mag-aano ako ng mangga at tokwa. Yan ang aming lunch. Tara, samahan niyo akong magluto. Guys, maghiwa na tayo ng kamatis. Lalagyan na natin siya ng palaman. Ready na siyang i-turbong. Yan. Yan. Yummy! Natin ang bangus. Wow. Yeah. Ready! A few minutes later. Guys, nakaluto na tayo! Ayan, naluto ko na yung turbong bangus. Nakapaglaga na ako ng okra. Nagprito ako ng talong. Nakagawa na ako ng sausawan. Then, tokwa. Ayan, panghimagas, mangga. Okay guys, alam nyo na, kakain na kami. Kain na rin kayo. Just subscribe, like, and comment down below. Mga mamshi, mga beshi, mga travel pits dyan. Kain na tayo!